kayong check sa ako eh. Yung tagmutahon pa itong balik. Walang pang dito na ako. Walang lang ako. Sa ako check step hindi kayo dawas. Tawagan ko. Tawagan ko. Ay, paha kayo eh. Excited na ako. Excited na ako sa akong chatmate. Excited ako sa chatmate. Excited ko sa akong chatmate. Pangyaban ito akong chatmate. Pangyaban nyo ang chatmate guys. Gawa pa kayo ng chatmate. Pangyaban ng chatmate. Dapat di ay guwapo. Upside og naong ba? Okay. Guwapo yun ko. Nasa ano? Guwapo eh. Guwapo. Tawagan ng chatmate yan. Tawagan yun ang chatmate. Guwapo ka. Guwapo yun ko niya. Sus, problema na ako. Balmon kaya ko. Maradyo kong gagtaan. Maradyo kong gagtaan. So, dapat di mamalbas ko. Mamalbas ko. Kaya tinawag naman. Tinawag naman ang chatmate. Yan. Tinawag na. Excited ako itong panggon. Ang gwapo ko. Ang gwapo ko. Ang gwapo ko. Nagsaling. Nagsaling. Sudah kadalik. Kaya dali ko siya. Tinawag na ito. Di agaw. Di makadut. Di man kadut ang balbas sa akong buot. Ay, abang na. Di kadut. Bro. Bukan sa lain. Bukan sa... Grabe, di man kadut. Di man kadut ng voltage ang balbas. Sige na prawa. Ano ka na lagi?
Habol na ito yung kuwan. Ayun na lang. Diyos na niya noon. Tawagan na ako niya. Habol na ako. Sige. Sige matabang. Sige matabang. Kuwaon dito na akong grinder. Next time. Gunting. Dito daw sa akong balbas. Ay. Bang balbas. Kaya ako ni Kado. Sabang ko ako sa lako. Kali yung grinder siya, hindi mo Kado sa akong balbas. Ito ang option. Grinder na gud ni siya ro din ni Kado sa akong balbas. Ay, pagako tayo. Balbas na ako nag-asa na. Ay, napag balbas. May gamit. Napagunting habol. Iya, baik. Grinder na gani. Siya, rubi ni Kado sa akong balmas. Pastilan di. Pastilan di yun madoting balmas na ako. Yun na. Ito. Surrender na ako. Surrender lang din. Nalibugin madawat. Di lagi. Sabihan yung balbas na ako. Ay. Higit ka doon. Baohan. Puyo tayo. Puyo.